welcome back again to our YouTube channel! Shout out! Mga Bex! Welcome back again to our YouTube channel! So wala na akong bosses! Ganon. Hi, Judy Jean! So, this is the day that I born. So, hi mga Bex! So, andito na naman tayo sa tulay ng kagandahan na kung saan nakatupong ang kamukha kong, oh my God, I can't explain. Kasi I'm so trolls ha. Kung maka-trolls ka, parang ang taray ng ilong. Oo nga, yung mga ilong kasi, hi! Yung mga ilong kasi pag trolls yung pinag-uusapan. So, yun na nga mga Bex. Ito yung tulay ng kagandahan sapagkat nandito ang sagot sa mga katanungan. ito, manghuhula, sagot sa katanungan. Buisit ka. So, ang ganda na ni Judy Jean, so naka-white siya, best. Ayan, with a black jeans. Totoo bang sinabi ko? With a black jeans and a brown shoes. Sandals or whatever it is. So, yun na nga mga bayot. So, galing kaming school. Kumuha kami ng mga modules. At ngayon, nandito na naman kami sa tulay for pictorials and again. Kasi nga, ang ganda ng clouds this day. Ang ganda ng sky this day. So, it's very amazing this day. Hindi mong nagpa-vlog ka, pero ang daming motor, ang ingay dahil. But it's okay. I'm very beautiful. So, oh my God! Hindi ko alam kung paano ko explain yung kasiyahan ko ngayon. Ang init, oy. May itim ako. So, ilang beses na ako nagpabalik-balik dito sa dinaanan ko dahil because I believe I am beautiful. Ano ba to? Parang pageant no? Parang pageant. Ang ganda ni Judy Jean. Thank you. Oo, basta't matangkos yung ilong. Pero sa ngayon, wala nang dirt nang babasag ka ng trip sige, ganunin mo nga yung ilong mo. Gisong. Mga ganun. Ay, malapit ng di ba, kamahalan. Kamahalan ba tawag nun? Bernie Santo. Semana Santa, gano'n. Ay, taray nito. Iba talaga pag may mga albularyo kang kasama, no? Lahat talaga alam. Yung mga ganun, Semana Santa, yung mga ganun. So, oh my God, magiging wish granted mo na sa gisong yung ilong mo. Oo, magigisong mo na yan ang bonggang-bongga. Masasabi mo na sa altar nyo, gisong. O, diba? Sabi ko na sa harap na maraming tao na mahal ko talaga siya. Anong magagawa? Laging natutulala. Nung malapit ka. Mahal! Nakakain ba yan? Nakakabusog ba yung pagmamahal mo sa kanya? Bakit? Alam mo ba ngayon kung sino ang kasama niya? Hindi makasagot kasi nga hindi alam. Malay mo, ngayon, iba pala ang jowa niya, tapos mamayang gabi ikaw na naman kasi pupunta siya. Pero, para sa'yo, Para sa'yo, loyal ba siya? Ganun. Ay, hindi alam. So, dapat mong alamin yan. Pero okay lang kasi kung mahal mo ang isang tao, hindi mo naman kailangan pag-isipan siya ng masama. Diba? Ang importante, umuwi pa rin sa'yo. Diba? Ito na, mahalag mga pitas Oo. ulit na mo. Oo. Okay lang kahit may iba siya. Ang importante, sa akin pa rin yung punta. Taray, hindi mo. Okay naman na sa kuha. Oo, sa akin okay lang din. Diba? At least inuuwi ka kaysa naman sa may kayo nga pero hindi naman pumupunta sa'yo kasi may iba na. Diba? At least yan. O, di malalaman mo na mahal ka pa rin niya. Kahit konti, diba? Kasi naaalala ka pa niya. Kasi pag wala siyang pera o pumunta siya sa'yo, hihingi tapos iyaano sa kapit, gano'n. Kawawa ka naman. Kaya ano ka, bangko? Kukunan ng pera pero okay lang. Ay, sa'yo okay lang. Okay lang. Ang importante, mahal ko siya at nakita ko siyang masaya, enough na ang lahat. Ay! Masaya na rin ako. Dili mo na sa ingon nga. Ang love. Explain mo rin. Explain. Sige. Dili sa ingon kay, ang love good. Ay! Kaya kayong magsakripisyo para sa katao. Ay! Gusto mo, sige, pag mahal mo siya, tumalon ka nga rito. O sabi niya lahat pag love daw, magsasakripisyo ka. O sige, kung tunay mo siyang tumalon ka nga rito sa tulay na to. Sige nga,
kung tunay mo siyang mahal. Oh, hindi mo nagawa. So, peke ang sinabi mo. Yung ganun, di ba? Lahat daw gagawin para sa'yo. Pero hindi mo naman pala alam, lahat ginawa din niya para sa iba at hindi sa'yo. Sige nga, explain mo pa ulit. Explain mo yung... Ako agad. Okay ra. Explain mo yung gawin ang lahat. I mean, oh! Boto di mo tanan. Oh, pero, bakit? Pero, Mahal mo eh. pero, ay lang jud ihatag ingay imong kuan. Ay. Imong flag. Ay lang imong flag. Ang bandera ni Marisa. Huwag daw i-ano dyan. Ay, wala. Kay, nanay chance nga biya adjud kaniya. Ay! Oo nga. Pag nakuha na yung pakwante. So, pag nakuha na yung pakwan, bes, ayun, iiwan ka daw. Siyempre, wala nang bunga. Di ba? Oh, ganun talaga eh, minsan. Pero hindi naman lahat. Malay mo, nagkagusto siya sa lasa. Kaya nagstay. Kaya huwag ka nga maligo eh. Para lasang dagat. Visit kayo. Bakit talaga ni Jody J? I can't. Oh my God. So, eto na naman yung pangalawang question ko. Ano ang pipiliin mo? Yung jowa mo, ang pera? Ay? Oh, siyempre gipit kayo ngayon. Gipit kami, pera na lang muna. Tapos pag naubos yung pera, babalik ako sa kanya. Ay. Sige. May Q&A tayo dito na nagaganap. Dito. So dito pa kami ngayon sa may tulayan ng Propuno kung saan po nagaganap ang Miss Q&A 2021. 2021 ba? Tama ba ako? Sa 2021. So yun na nga yung question ko for you, te. Sagutin mo. Okay ba kung siya ba yun ang para sa kuha in the future? Unang pilihan karon is pera isa. Kay when kaniyang kay kung pilihan nimong kwarta karon, napa may chance nga kung kamo jud isa usag-usa in the future, magkabalik jud mo. And kung in the future ka muna, dili na mo magkalisod kay na mo may kwarta. Ang taray ng sagot, day. Ay, top 1 to the... Ayoko na kayang mag-vlog, no? So, ang sinabi niya is okay lang. So, ang sinabi niya is yung pera yung pinili, best. May gwapo dyan. So, sabi niya, sa ngayon, pera muna daw ang pipiliin niya. Sapagkat, kung tunay kayong nagmamahalan or kumbaga kayo talaga ang magkakatuluyan, darating at darating yon. At least pagdating ng panahon na sila na talaga for the future. Nang word na future na yan, leche kayo. For the future, at least may pera na sila. Taray! Mamamatay din tayo lahat. Yung mga ganun. Sige, you know what? In English ako, day! Ito talaga yung hirap sa vlog eh, yung in English ka. Kay kung piliyon nimo karon ang uyab. Ay? Asa man yung ipakaan sa imong wawan mo'y trabaho? Problema niya na yun. Ang importante magkasama kayo. Dili kinahanglan nga all the time love ang inyong ipairal. Sige. Kinahanglan nasa Sa kinahanglan unsa man. Naging selfish ko ka. Taray Selfish ko ka in one time. Taray. So dapat selfish ka din sa pag-ibig, no? Ako selfish ko. So dapat piliin mo yung yung nabubuhay ka, ganun. Siyempre sa pag-ibig, hindi ka naman mabubuhay. Kasi wala naman pagkain, wala naman sweldo doon. Wala sa karon, kwarta sa pagpiliyon kay wala pa sure kung siya na ba yun. Taray! Sa mga may jowa dyan, no? Congratulations! So sa kanya, yun yung pinili niya, best. So yun yung pinili niya sa kanya, day. So alam ko makikita ito ng kanyang jowa, but you need to accept that. So yun ang mga bayot ng taray. I know nga, mo muna yung piliyon. Ay, pera muna. Siyempre sa panahon ba naman ngayon, pipiliin pa ba ang jowa, diba? Oo, for example, mahal mo siya. Pero nagugutom naman kayong dalawa. Kung nakakain ba ang pag-ibig, bakit maghahanap pa ako ng pera? Taray, di ba ang taray? Yung maka-Q&A na ganun, day? So, yun na nga, day, si Judy Jane, yung makahugot niyang grabe, day. Yung hindi ko alam kung bakit ganun siya. Lahat daw gagawin para sa pagmamahal. Dito, malun ka dito, day. Tingnan natin kung ano kala mo sa pagmamahal, Superman? Ganun, sasagipin ka. So, yan na nga, but it's okay. I know already on yourself that hindi ko nga alam kung ano sinabi ko. Nagpa-English pa ako dito. Diyos ko, manganga tayo dito. Kasi Judy Jane, top 1 yan, day. Cum laude po yan.
nakakahiyangang mag-vlog sa cum laude kasama mo eh. Gigil na ako. So yan na nga ang kwentong pag-ibig niya dahil yun yung mga sagot niya sa kanyang mga Q&A natin, mga katanungan na pinabonggang kasagutan. Oo, 1 to 2 lang muna. Baka kasi magdugo yung ilong ko kaka-answer sa mga sagot mo eh. Diyos ko Maria. So yun na nga Day. So this vlog is on the spot talaga te. Actually pumunta kami dito, nagtanong ako sa kanya kung ano i-vlog namin. Pero sabi niya ikaw yung bahala. Sabi niya. Sabi ko, ha, ako ang bahala. Kasi nga, paulit-ulit na kami pumunta dito for how many vlogs na pinuntahan ginawa. Tapos dito talaga kami, pag nagmumudjol, dito talaga kami nagpapahinga kumbaga. So, parang nakakaano na no, nakakaloka na yung parati na kami nag-vlog dito. Mudjols of the day, mudjols of the chika, pictorials of the chika. So, ngayon na iba naman. O, diba? So, ang sarap talaga pag on the spot vlog, no? Kasi parang nga ako dahil. Dahil na sagot-sagot ko eh. Diyos mio, pero okay lang. So yun na nga si Judy Jane ang kagandahan at yun na po ang kanyang mga sagot sa ating mga katanungan at kami na po yung magpapaalam sapagkat kami na po yung magpapictorials ngayon. So thank you so much sa mga nakikinig. Shoutout din po pala sa isang cute na bata at saka sa kanyang magandang ina na kumare ko pala. So ayun na nga, sa taga-Kagnukot na sila. So Kuyos, anong pa pangalan nila? Ay, hindi pala alam. Shoutout ako dito, hindi pala namin alam. Actually alam ko yun, pero nakalimutan ko man. So ano, si Pati Kuyos. Basta Pati yung yung nickname niya ata. Basta yun na yun. Shout out to you, madam, and your baby boy. So yun na nga, dahil shout out sa lahat ng gusto mo pa shout out. So kayo na bahala sa mga sarili niyo ha. Mag-isip na. Shout out, basta shout out ang sasabihin ko. Tapos kayo na mag-isip niyo sa sarili niyo ha. Para shout out kayo dito sa video ko. So yun na nga, dahil. So thank you so much for everybody, no? So sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe ng ating YouTube channel, don't forget to click the subscribe and hit the notification bell. All mo yan te. Kasi nga, pag all, yun na, makikita mo lahat ng videos natin na hindi naman kagandahan pero nakakatuwa naman. So yun na nga tay, huwag nang patumpik-tumpik pa. And don't forget to follow my page din te. Kasi nag-update din ho ako dun sa aking buhay. So yun na nga, bye!